Hey guys, welcome back to my channel. Welcome back to another episode of AJTV Video Avenue. And today, nandito tayo sa isang tourist attraction dito sa San Andres but hindi pa siya developed. So, nandito ako ngayon kasama ko ang aking team sa Municipal Tourism Office para tingnan ang lugar na ito. This is a private place but hindi pa siya nade-develop. As you can see, yung nakita nyo kanina is white sand siya. And alam nyo naman sa mga turista, patok na patok ang mga beaches na may white sand. So, eto ang aming ginagawa is umiikot kami sa mga barangays dito sa San Andres, Catanduanes upang tingnan ang mga potential tourist spots dito for a potential for development or making it as a tourism or tourist destination. So, ayun, nandito kami ngayon sa Barangay Yocti. Hindi mo akalain na meron palang lugar na ganito dito sa Barangay Yocti. Alam ko marami-rami na rin ang mga nakapunta dito. Natawag itong BAGASBAS. Papakita ko ang mga aerial views natin. Mag-aerial shoot tayo ngayon. At i-prepare ko na ang aking drone. At sana magustuhan nyo ang aking papakita. So, ito na. I-roll ko na ang aerial view. Guys, ayun, nakita nyo na yung aerial view dito sa BAGASBAS, sa BAGASBAS Beach dito sa Barangay Yocti, San Andres, Catanduanes. Again, this place is owned, privately owned by an individual. So, ang gagawin namin is pupuntahan namin yung private person para makipag-usap kung anong plano niya dito dahil nakikita namin ang potential nito bilang tourist destination. At kung pwedeng ma-tap natin ang community para lahat tayo manginabang sa kauusipong So ayun, thank you so much. If you like this video, go ahead and share it to your friends and share it to your social media accounts. And if you have questions or if you have comments, go ahead, comment down below. And if you like this video, go ahead and share this video to your friends and to your social media account para malaman naman nila ng mga bagong tourist destinations dito sa San Andres. If you have questions, comment down below. I'm going to answer that as soon as I can. And don't forget to subscribe into my channel. And hit the subscribe button and that bell button so that you will be notified every time I upload a new video. Thank you so much for patronizing AJTV Video Avenue. Until next time.